Kahatag hin mga sabdo para kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sakay, ini nga programa para mudla haimo. An baton han imo problema. Nadangat ayo tag sa nga panimalay kada alas 8 ngadto alas 9 itong gabi. Tigang han Lunes ngadto Biyernes. An baton han imo problema. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa, An Baton Han IMO Problema. Ito po ang si Kuya Joel, ang iyong host, at kasama ko ang aking kapartner dito na maganda, si Ate BEC. Welcome po ang lahat sa ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, at lalong-lalo ng ating mga OFW at sa ating mga YouTubers dito po sa YouTube world. Okay, live na live po tayo dito po sa ating YouTube channel. Ate BEC? Yes, maupay nga gabi ay yung atanan. Live na live po tayo ngayon. Dinaliwat kita, no? Medyo naka-laps kita hinduha kagabi because of so many reasons. Pero salamat ang Ginoo nga, adik kita yan nga nagpapadayon ng buruhatunan Ginoo para ikakalipay han Diyos. Alright mga kasangkayan, tayo po ay makinig sa isang marisyo o nga maabtik nga usang awit, bagong umaga, bagong pag-asa. Welcome po ang bawat isa. Umabot na liwat, anbag nga aga, ngan ini nagahatag, umbag nga paglaom. Kung kagabi man, ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga diri mo naiilo. Yan ang aga sangkay ko, maaamton mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabugat, anaton din papasan. Ha mga pag-ampo naton, kita maging madinaragpon. Di ka magruha-duha, ken Jesus kala magsari. Haiya mga ikin saad dinula lauman. Hiyaan suot masangkay, marigon nga sarandigan. Iya aton nagsasakay. Alright, magandang gabi sa iyo, Ate Salud Isabilo. Ikaw ang pinakauna nating viewers sa aton programa. Yan ang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Sa kasama mo, Ate Salud. God bless you. O nga paglaom. Alright, magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Kumustahin natin mga Ate BEC ang ating mga kaibigan na Sa Luzon, Visayas, yes. and Mindanao, maupay nga gabi hayo nga welcome to our Whitey World nga programa. Today is Friday, Kuya Joel, and it's Thanksgiving night. Utang kagahon, nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahay mo, kada bag-o nga ay hintayin natin Ate BEC ang ating mga batoners. Mawarahira ko, Joel, kasi tonight so aray kita makag-share. Pero anyways, sa pagtikanghan natong programa, magampuanay kita. O Diyos, damo nga salamat, tanimo pagagamhanan na amon mga kinabuhi. Salamat Lord nga waray mo kami pabay, imo kami ginugin proteksyonan, nga imo kami ginugin tagan. Hinda ko nga kahigayunan nga makag-share han mga pulong nimo Ginoo yan nga gabi. Salamat Ginoo, hanimo grasya nga sufisyente kaupay para amon. En amon ginugin kilala nimo gahom yan nga gabi hang ngaran ni Jesus. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos. Okay, kumusta po kayo mga kasangkayan? Waray kita mag-live kagabi, mga duha kagabi Ate BEC, tungod kay namo lang mga rason ngan kinahanglan gyud magpahuway iton boses ni Kuya Joel kay
nasa garat to. Naglabay nga duha ka adlaw nasa garat god. So dire Imagine makaya. hindi mo kada adlaw. Mm-mm. So kinalang papahawayon na akon Atong mga boses. boses. Magapi ate big silent ini nga mga host mga kasangkayan diri kinanglan kumaon himbulad. Bawal kumaon himbulad ano. Kay mga makatulhabot-ul. Oh, but anyways, mga kasangkayan. Okay, kumusta ka Ate Veronica? Okay. Ate Mercy, okay dida ay mo mga anak kaupo dida. Ngan hinaw night boat okay mo pa yung gabi mo. Ano na night Oh, boat, night boat mo pa yung gabi. So, welcome mga tago-sama mga kasangkayan. Ay, Queenie gihapon ano, Queenie mo pa yung gabi mo. Sige, yan ang gabi mga kasangkayan, amuan pagpasalamat sa Ginoo. Tayo pa ay magpapasalamat sa Diyos sa lahat ng mga biyaya. Baga natirok na ni Ate Beck, bigap natin mga pag-ampo. Okay? This is a live prayer and counseling na kung saan tayo pa ay sama-samang nananalangin at patuloy na nakikinig ng mga salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng katatagan sa ating mga pananampalataya. Okay, so mga kabugtuan, di rin na kita mag-iha. Okay ka na ka, Joel? Okay lang, Ate Beck. Okay. Di rin kita mag-iha, mga kasangkayan, mga kabugtuan, mga batuners. Mamati kitang pulong sa Ginoo nga i-share ni Kuya Joel aton niya nga gabi. Tungod kahiya, excited na mag-share sa pulong sa Ginoo. Medyo may dala sa garat puti ay pero praise the Lord sa healing. No? Kaya akong hatag ang time kang Kuya Joel sa pag-share ang pulong sa Ginoo para pagdasig ang aton nga tanan a word of inspiration for tonight. All right. Okay, kumusta ka mo mga kasangkayan? Kumusta pa kayong lahat? Good evening po sa ating mga viewers, ang ating pong mga batuners, at sa lahat ng ating mga kaibigan sa iba't ibang dako ng mundo. At labi na dinig hapon na tanawan late, mao pa yung gabi aton mga kasangkayan, aton mga kabugtuan nga padayon nga nagsusuportahan aton programa. So, pasensya na kamo hiya Kuya Joel. Medyo yung ating pong boses, medyo sumasagarat. Anong tawag sa Tagalog sumasagarat? Medyo merong Sagarat lang. medyo merong pong pumipigil sa aking lalamunan. Pero salamat sa Panginoon for God's healing. God is Amen. our Amen. healer sa lahat ng ating mga nararamdaman sa ating katawan, mga kaibigan. Okay, at hingin ko ang tulong ni Ate Beck kasi pwede rin siyang magsalita at dapat siya ang maraming salita. Ate Beck? Okay, so babasahin po natin ang ating pong meditation for tonight. Dito po sa Proverbs chapter 3 mula po sa verse 21 hanggang 33. Yan po. Okay? So, Okay, Proverbs chapter 3 verse 21 to 32. It says, My son, do not let wisdom leave your sight. Carefully observe sound judgment and discernment, and they will be life to you and a graceful ornament for your neck. Then you will travel safety on your way, and your foot will not stumble. When you sit down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be pleasant. Do not be afraid of sudden disaster or the devastation that comes to the wicked. Indeed, the Lord will be your confidence, and He will keep your foot from being caught. Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in your power to act. Do not say to your neighbor, Go and come back, I will pay you tomorrow, when you have cash with you. Do not plan to harm your neighbor when he is living peacefully beside you. Do not bring a lawsuit against
a person for no reason when he has done you no harm. Do not envy a violent man and do not emulate his lifestyle. Indeed, a persevere, uh, indeed, indeed a perseveres, ano? Indeed, a perverse man is utterly disgusting to the Lord, but he takes the upright into his confidence. And this. Okay, meron pang isa at verse 33. Verse 33, the Lord's course is on the house of the wicked, but he blesses the dwelling of the righteous. Amen. Purihin natin ang Panginoon. Panginoon, salamat po ngayong gabi. Ang iyong mga Yes, salita Lord. ay makapangyarihan. Ito'y patuloy na nagbibigay sa amin ng kalakasan at patnubay Yes, sa Lord. aming Thank you, pamumuhay araw-araw. Lord, ang aming dalangin ngayong gabi, pagpalain mo ang aming mga viewers at sa lahat ng manunood at patuloy na thank you, manunood kahit matapos po ang live stream na ito'y maging instrumento upang ang mga tao, Lord, na nakakarinig ng iyong mga salita ay magkaroon sila ng gabay sa kanilang pamumuhay at siyang dahilan na sila ay magbago at sumunod sa iyo, Panginoon. Lord, bless your viewers sa mga oras na ito. Pagpalain mo ang iyong mga anak at salamat po sa patuloy na pagpapala sa aming mga buhay. Lord, we give you all the praises, all the glory and honor in Jesus' name. Amen. Amen and And amen. Purihin natin ang Diyos, mga kaibigan. Hallelujah. Glory to God. So, ang mensahe po ngayong gabi, mga kaibigan, ay nasa Proverbs po ang ating pinag-uusapan. Alam natin na ang Proverbs ay mga salawikain. Ito ay mga kasabihan, verbally or written. At nakasulat po sa Biblia ang mga darahunon, haware-ware, tawag doon, salawikain. Ito ay nagsisilbing gabay sa ating pamumuhay araw-araw kung Amen. paano tayo makipagrelasyon sa ating Diyos, sa ating kapwa-tao, lalong-lalo na sa ating kapamilya, sa ating asawa, sa ating mga anak. At lalong-lalo na rin sa ating mga mga neighbor, mga amyaw hitaton na panimalay. So dito po sa ating binasa, mga kaibigan, ito po ay patungkol sa mga tao na kapag sinusunod nila ang mga salita ng Diyos sa kanilang buhay, sila po ay pinagpapala ng Diyos. At sabi po dito sa verse 33, dito pa ako mag-start sa last verse. The Lord's curse is on the house of the wicked, but He blesses the dwelling of the righteous. Nakasulat po sa salita ng Diyos na ang iyong tahanan, ang iyong pamilya ay pinagpapala ng Diyos. Amen. Ang imo dwelling. Amen. Hallelujah. Glory to God. Subalit ang sumpa, the Lord's curse is on the house of the wicked. Kaya kapag tayo po ay malayo sa ating relasyon sa Diyos, instead na pagpapala ang dumarating sa ating pamilya, ay sumpa ang dumarating. Kaya pinagpipili tayo, pinapapili kita ang Ginoo kung hain itaton, sumpa or pagpapala. Of course, ang pipiliin natin ay ang pagpapala. So ito po ay napakasimple lang, mga kaibigan, na kapag tayo po ay sumunod at angkinin natin ang mga salita ng Diyos sa ating buhay, nababago po ang ating lifestyle. Yan. Sabi po dito sa verse 21, My son, do not let wisdom leave your sight. Carefully observe sound judgment and discernment, for they will be life to you and a graceful ornament for your neck. So, mga kaibigan, tinawag na naman tayo ng mga anak. Okay? Mga anak, my son. Huwag natin hayaan na lumayo tayo ang ating pagtingin o naton focus karunungan na mula sa Diyos. Sabi dito, carefully observe sound judgment. Kapag meron tayong naririnig ng mga salita ng Diyos, kailangan po tayong imo pagturutimbangon kung maupay ba ini,
o nakakahatag ba inihin na kinabuhi o nakahatag ba inihin diri maupay ha atong kinabuhi. And of course, ang mga karunungan na mula sa Diyos ay nagbibigay talaga ng buhay. Sabi nga dito sa verse 22, Ate Beck, And they will be life to you and graceful ornament for your neck. okay, so dalawang bagay ang mangyayari sa ating buhay kapag hinahanap natin ang mga salita ng Diyos. Okay? Ang mga sinasabi ng Panginoon sa atin, sabi dito, they will be life to you. Ito po'y nagiging buhay. Okay? Para po sa atin, buhay na ganap at masagana. Gusto ng Diyos, sabi ni Jesus Christ sa John 10:10, I came that you might have life and have it more abundantly. So, abundansya nga kinabuhi ang karuya gihatagan Diyos sa ato mga kinabuhi. Hindi lang yan, and a graceful ornament for your neck. Parang dekorasyon, parang siyang kwintas. Ang purpose po para maging maganda ang pamahong-pahong hito sa katao, nagbubutang yahin mga borloloy, mga borloloy. Ang karunungan ng Diyos ay nagbibigay ng kagandahan sa ating lifestyle sa buhay. Kapag tayo po ay marunong sumunod sa mga pamamaraan ng Diyos at sa kaniyang patnubay, ay nararamdaman natin na binabago tayo ng Diyos. Ang ating buhay parang graceful ornament. Para siyang kwintas, magandang tingnan, di ba? Bakit tayo nagsusuot ng mga hikaw, mga borloloy sa ating katawan? Para magkaroon, it will add beauty. Okay? Yung mga siling pariandayan o mga ano tawag ito, Ate Vic? Mga Borloloy. mga borloloys. O, nagbibigay yan ng attraction sa isang tao. So, spiritually speaking, ang ating pong pagsunod sa mga salita ng Diyos ay parang nagkakaroon ng beauty ang iyong buhay. Ang taong sumusunod sa Panginoon ay gumaganda ang kanyang lifestyle. Hindi po napapasama ang kanyang buhay. So, they will be a life to you and a graceful ornament for your neck. Sabi dito sa verse 23, then you will travel safely on your way. Amen. So, ang karunungan ng Diyos, kahit nagtatravel ka, lalong-lalo na yung ating mga OFW, yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa o sa mga nagtatravel, kailangan mo ang salita ng Diyos araw-araw. At sabi dito, you will travel safely on your way and your foot will not stumble. So, hindi ka, may protection ng Ginoo ay mo kinabuhi. Verse 24, Ate Beck, ang sabi diyan? When you sit down, you will not be afraid. When you lie down, your sleep will be pleasant. Yan. Yan ang gusto ng maraming tao kasi maraming tao hindi nakakatulog, di ba? At sila ay palaging nababahala, balisa. Mayroong mga insomnia, hindi makatulog. Pero sabi po ng salita ng Diyos, kapag hindi natin ilayo ang ating mga puso, ang ating focus sa mga salita ng Diyos, sa kanyang karunungan, hindi kailangan tayong matakot. Ano? When you sit down, you will not be afraid. When you lie down, kung mahiga ka na, kagabihon, your sleep will be pleasant. So, magkakamaidam, opay nga pagkaturog. Magandang ang iyong gising pagkabukas. Verse 25, ano pa po ang mangyayari? Do not be afraid of the sudden disaster or the devastation that comes to the wicked. Because, why? Indeed, the Lord will be your confidence and He will keep your foot from being caught. Amen. Amen. So, hindi tayo dapat matakot, Ita't pagsarig ada gudlah Ginoo. Yung hindi tayo matatakot sa mga sudden disaster, mga balita na mayroong mga pangyayari, lalo na sa panahon ngayon ng pandemic. Marami lang mga balita. Minsan, kapag tayo ay nakatutok sa social media, sa mga balita araw-araw, ay wala pong good news. Okay? Karamihan, mga kaibigan, ay bad news. Kaya dapat po ay wag tayong nakafocus lang doon sa mga nangyayari ngayon. Nakafocus tayo sa mga salita ng Diyos. The Lord will be your confidence. Okay, ito po, maganda ito mga kaibigan na i-apply sa ating buhay sa verse 27 and 28. Baka nakatawain ni Ate Vic. Ate Vic, papabasahon ko. Okay, verse 27 and 28. 27.
Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in your power to act. Well, Mhm. do not say to your neighbor, "Go and come back. I will pay you tomorrow," when you have cash with you. Amen. Sabi nga, prayer is good, mga kaibigan, ano? Kapag meron magpapapray sa atin na ganito, tulungan po, pakipray kasi ganito, meron kayo pangailangan. Prayer is good. Subalit, we need cash. Kailangan natin na So magpipray tulungan. ka, magpipray ka sa Mm-mm. kanya, then kung may ni mo'y garatag, matag ka. Mahatag ka. Kay, diri po dito pag-ampo atibik, nga diri inupdanhin cash. Okay, sa rin din do not withhold good. Verse 27 po, Yeah. do not withhold good from those whom it is due. Lalong-lalo na itong talagang sadang buligan, di ba? Hindi po sa lahat ng panahon ng tao ay totoo na meron silang pangailangan. Pero mayroong mga tao nga to whom it is due talagang dapat tulungan. When it is in your power to act, na meron kang kakayahan na tumulong, ay dapat hindi mo pipigilan ang paggawa ng mabuti sa mga taong dapat tulungan. At sabi sa verse 20, do not say to your neighbor. Pag sinabi natin neighbor, pwede yan asawa mo, neighbor yan. Ha? Hindi lang yung kapitbahay sa ibang bahay. Your family is also your neighbor, yung pinakamalapit sa iyo. Okay? Your children, your family, at saka yung extended families, mga in-laws. Huwag mong sabihin sa yung neighbor, go and come back. I will pay you tomorrow when you have cash with you. Talagang linagyan dito sa version na ito, sa International Standard Version, cash talaga. Ha? Cash, ibig sabihin, ikaw talaga ang tutulong sa kanya. Kapag merong mag-prayer request sa'yo, na meron kang kakayahang tumulong, ikaw na ang tutulong. Huwag mo nang iasa sa ibang tao. Why? Yes. Because ang prayer na may kasamang paggawa sa pag-answer. When you prayed, you're the person who prayed and you are the one who answered that prayer. Powerful yan, Ate Vic. Kasi Amen. habang ikaw nananalangin, kahit hindi alam ng mga pinagpipray mo, alam mo na may kasagutan na ang iyong prayer. Dahil ikaw ang kasagutan sa iyong panalangin. Mga panalangin. Ikaw ang kasagutan sa iyong panalangin. Hallelujah. Glory to God. So, napakaganda mga kapatid. Kapag tayo po ay nananalangin sa ibang tao, kung ikaw mismo ang sinasabihan ng Lord na tumulong, huwag ka nang umiwas. Huwag ka nang mag-alibay. Yes, Lord. Oo. Hukad da yun. Ayun. Amen! Amen kayo dyan, mga kaibigan. Okay? Sabi dito sa verse 29, do not plan to harm your neighbor. Neighbor again. When he is living peacefully beside you. Ibig sabihin, relative ito. Loved one. Do not plan to harm your neighbor when he is living peacefully beside you. Kung wala siyang ginagawang masama sa iyo, wag mong wag kang magplano ng hindi maganda. Hindi, ayaw pag-uurita. O ayaw pangayathin. Pero in premise. Oo. Na magbibigay sa inyo ng pagkakataon na kayo ay mag-away. Sa mag-asawa, sa mga anak. Yan. So, do not plan any harm to your neighbor. At lalong-lalo na sa verse 30, do not bring a loose suit against a person for no reason. Ayaw igkiha. Itawo nga waray rason. Kasagaran itong mga tao yan, karamihan sa mga tao, sinasabi, ikikiha ko ikaw. Magkita na lang tayo sa korte. Di ba? Kasi pride, may pride yung tao. Ayaw niyang tanggapin ang kanyang kamalian. Kaya ginagamit ang batas para i-cover up ang kanyang tunay na pagkatao. Kaya kapag tayo po ay mga Kristiyano, ay hindi dapat natin dinadala sa korte. Dapat dinadala natin sa Panginoon at si Lord na ang ating mag-judge sa atin. Sabi dito, when He has done no harm. So alam natin na wala siyang ginagawang masama. Huwag nating palalain o padakuon itong problema.
Okay, verse 31. Do not envy a violent man and do not emulate his lifestyle. Kapag nakakita tayo ng mga tao na mga violente, ano? Tapos pero mayaman, pero sila ay umaangat sa buhay, huwag nating gayahin sila. Sabi nga ni Haring Solomon, mas mabuti pa ang bahay kahit vegetable lang, maliit lang bahay mo, gulay lang, pero kayo'y nagmamahalan kaysa isang bahay na steak, beef steak, ang ulam nyo, masarap. Pero Samok. masamok, mayroon pong quarrel palagi, ay walang gana ang ganong klaseng pamumuhay. So, wag nating sundin o gayahin ang ganong klaseng pamumuhay. Kaya sabi po dito sa verse 32, Indeed, a perverse man is utterly disgusting to the Lord, but he takes the upright into his confidence. Amen. Kinsasarigan gud ni Lord, talagang nasarigod ang ginuhan mga tao nga matadong hindi rin kita nagsusunod han paagi han makasasala. And I will conclude sa verse 33 na plano talaga ng Panginoon na ang ating mga bahay, ang ating mga tahanan ay talagang pagpalain ng Diyos. Whether you believe it or not, you are already blessed by God. Pinagpala ka na ng Diyos. Binigyan ka ng mga anak na mababait. Binigyan ka ng asawa. Binigyan ka ng kasama sa bahay, kasama sa buhay na tutulong sa iyo para mabago ang iyong buhay. Ako nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako ng magandang asawa, magandang misis. Si Ate BEC. Yan. Napahaleluya siya, kasi kinikilig si Ate BEC. Kaya ako nagpapasalamat sa Panginoon at binigyan kami ng 3 mga anak na mababait at sumusuporta sa amin at hindi kami pinababayaan. Yes. Kaya sabi po dito, the Lord's curse is on the house of the wicked. Kung ang ating tahanan ay malayo sa presensya ng Diyos, living in wicked ways, talagang walang pagpapala. But sabi ko dito, but He blesses the dwelling of the righteous. Amen. He blesses the dwelling of the righteous. Ang tahanan mo ay pinagpala ng Diyos. Ang tahanan mo, ang iyong asawa, ang iyong mga anak, ang kasama mo sa bahay, pati na yung mga all living things nasa bahay mo, yung mga aso mo, yung cat nyo, lahat ng nasa bahay ay pinagpala ng Diyos. Lahat diyan ay may purpose bakit kasama mo. So, ngayong gabi mga kaibigan, mananalangin tayo that the Lord will continue to bless our families, our dwelling. Walang iba na lugar na kung saan tayo ay comfortable mga kaibigan. Ang ating pamilya, ang ating tahanan. Kaya yung ating mga anak, yung ating mga mahal sa buhay na nasa abroad, talagang gusto nilang umuwi. Kasi they are secure, they are happy, they are contented together with his loved ones or her loved ones. Kaya kayong nasa ibang bansa, talagang saludo kami sa inyo dahil kayo ay patuloy na nagtatrabaho para sa kinabukasan ng iyong pamilya. So we salute you and we will continue to pray for you na kayo po ay patuloy na palakasin at proteksyonan ni Lord at magkaroon kayo ng pagkakataon na at least makauwi sa ating payang sinilangan dito po sa ating bansa at makasama ang ating mga mahal sa buhay. Let us pray. Panginoon, salamat po sa iyong mga salita, Panginoon. Your people are blessed tonight, O Lord, dahil sinabi mo na pinagpapala mo ang tahanan ng mga matuwid. Kami ay mga matuwid dahil ginawa mo kaming matuwid dahil kay Kristo. Dati kami ay makasalanan, pero salamat Panginoon na pinatawad mo kami sa lahat ng aming mga kasalanan. Ngayong gabi, Panginoon, linisin mo ang aming puso, binubuksan namin ang aming buhay at patuloy kang maggabay sa amin at turuan mo kami, Panginoon, kung ano ang tamang pamamaraan at ano ang tamang lifestyle ng aming buhay. Lord, salamat po sa aming mga viewers. Bless them. At kung ano man ang kanilang mga problema, salamat, Lord, nga aada ka. Lord, you are present always to help us in times of need. Lord, bless your word tonight.
In Jesus' name, Amen and Amen. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Ate Vic? Kaya mga kasangkayan, bago kita magkato, padayon na aton pag-sharing yan nga gabi, mamati kita na yung usang awit para ha aton nga tanan. Okay, buhay at pag-asa para ha aton nga tanan. Jesus, kudlaan mabaton, haaton mga kinahanglanon. Ako na inabat ang iya kagamhanan, na tanan ko ihalad hayya. Ugan akong hingkitan, han akong pagsarig, hagahom han Ginoo. Diri na mahadlok, umabot man ang kabiduan, kay paglaumngan, katalwasan ko, Jesus. Nabukusan akon kalipayan, nawara mga pagruha-duha. Nakita na handalan nga akon ginlalaktan, kay Jesus aadto man naghula. Ugan akong hingkitan, han akong pagsarig, hagahom han Ginoo. Diri na mahahadlok, umabot man ang kabiduan, kay paglaumngan, katalwasan ko, Jesus. Pagsarig, hagahom han Ginoo. Diri na mahadlok, umabot man ang kabiduan, kay paglaumngan, katalwasan ko, Jesus. Alright, Jesus ang atong katalwasan. Ngan diri sa kita sadang mahadlok kay kaupod nat. Anyway, sa ti Marta, ito na hindi masyado ang word nga imogin and word nga imogin type nga amen. Damo iton period Klaro kaya nga amen. oh dire si night boat o whitey world mo karawat dito. Kaya dire pwedeng paiha kung diretso mo klarong word. Pero anyway, sa ating Marta, makabalik ka a few minutes. Ngayon, padayon kita mga kasangkayan. Magpasalamat. Pasalamat kita. Tinood Kuya Joel. Di man nasa rin ditang pulong sa Ginoo nga. Atong gibasa nga nasa rin nga. Kung maglakat ka, gimpoproteksyonan ka Ginoo. Tapos kung makaturog ka, gimpapakaturog ka maupay ang Ginoo. Kau ba maglingkod ka, di ka sadang mahadlok. Nga nasa rin din nga. Gana saying paman, ganado kay ni Kuya Joel na saying, do not withhold good things. Do not withhold good from those to whom it is due. Kung pananglitan may dangani mga tao nga, may panginahanglan. Tapos, he is worthy good nga. Makakarawat bitaw. Labi na, for example, kung may daan ni mo ginsusugo, iya. Tapos,
sadang nimo siya. Labi na kung Kristohanon. Tapos magsusugo ka sa imong panimalay, personal personal nimo nga trabaho nga imong ginsusugo iya. Kinahanglan maka-receive biya hiton reward or mga token tikang nagsusugo. Kaya mga kasangkayan, diba? Karing pa man din ang mga Kristohanon, deserving iton makakaruatin mga blessings. Diri pwede nga thank you lang. Kasi, siring balitawan iba na sa nga, tungod kay Kristohanon man, ginta thank you man, hindi, ako bitaw ko Joel, kung may maghatag haakon, labi na kung permanente sigidas na karawod. Karawod gud pagkarawat, kinahanglan po nga may dani mo, may contribute nga mga blessings. And then, nasaring ko din nga, when it is in your power to act, kung kaya mo maghatag ka. Diba, Kuya Joel? That's right. Kung kaya ni mo maghatag ka. Kung di rin kaya, ayaw lahat. Pero kung di rin kaya, kayanin mo. Oo. And then, di ba, nasing, do not say to your neighbor, go and come back. I will pay you tomorrow when you have cash with you. Ayan na. Kung pananglitan, like for example, magpapapanday ka mo balay or magpapatrabaho ka, ayaw na pagsuhol buwas. Yan na, pagkakulop bago yaw muli, tagiyan niya suhol. Ayaw na siya, balik na la buwas kay was na la. Kinahanglan correct sinsilyo. Kaya maram ko mga kasangkay makabugtan pag ako nagsusugo, so nagpapapanday, may dako gimpapatrabaho, pagkakulop dayon bago ya umuli, sweldo dayon. Okay, mo pala to ate BEC para timbugas So, yes, oo. Labi na ko may mga anak na naghuhulat. Oray ka madadara bisan la tinapay. Tapos itong nagtrabaho guul-guulan, tapos wala niya bugas pag uli niya. So, kinahanglan pagkakulop dayon, sweldo. Ayaw na hulata nga, sabado pa. Baga, kinuripot ito nga style. Nakaka-learn ito noon, nung matagal ng mga panahon. Nga kung nagpapatrabaho, Saturday itong sweldo. Kairo man yung tao nagtatrabaho ito nga whole day. So, salamat na Ginoo nga gintagan ako in wisdom sa Ginoo nga. Everyday kapag magsusugo ako, magsusugo nga ni ako, yan nga day, pagkakulop bago umuli, sweldo. Amen. Yan na, siring mandidi. Do not say to your neighbor, go and come back tomorrow, I will pay you. No, wag na pabuhason. And Diyos magpo-provide na imo everyday. And when you have cash with you, kung may naman imo cash, suhol na yun. Do not plan to harm your neighbor. Ayaw pagplanuhin imo. Pasakitan it im neighbor. Finish living peacefully beside you. Labi na ko na sulod balay. No, ayaw pag plan. Kung pananglitan dirito manghugas, hinay-hinayala pagkutlig. Balita makasangkayan dire. Saring pa man. Kung sadang kamuhatag or kinahanglan gyud kita mohatag kun may ada kita ikaratag. Pero salamat sa Ginoo nga damot nagahatag akon kay pirmi man ako naghahatag. Direk nagaalang maghahatag. No, dirila sa panghambog pero tinuod din once nga heartily mag-give ka, ang Diyos magbe-bless sa imo. Maghatagin mga tao nga heartily liwat maghatag ka imo. Kaya makasaring ako, I'm really blessed to have the leaders nga naghigugma amon kay bisan hasura, pagkaon, pangisnak, naghahatag ira amon. So blessed kami talaga and makasiring ako. I'm so thankful linduro nga padayon ang Diyos nagabindisyon na amon. Tayo ka mga kasangkayan. Sige, pwede na ka mo makag-type. Ate Marta, parang diripada. Nakasulod niya Ate BEC, Nakasulod na siya. Oo, so sa mga oras ito mga kaibigan, tayo po ay mag-comment sa ating live chat. Magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat
ng ating natanggap sa Panginoon. Magpasalamat kita, Ginoo, mga kasangkayan, kay angay good hiya pasalamatan. Oo. So, anuman nga imo inaabot yan anuman yung nararamdaman, anumang mga pagpapala na yung tinanggap ngayong linggo, ay God is deserving na tumanggap ng mga pagpapala. Amen? Amen and amen. May eroplano, Kuya Joel. Eroplano pala Oo, yung dumaan. Eroplano. Parang na-refresh ako, nakabati ako eroplano. Ibig sabihin, may pag-asa nga maging maupay na itaton. Kinabuhi. So, para Kuya Joel, parang excited man ako mamati pa nung kaawit. Namimiss ko kasi Kuya Joel. Okay. Awit para atong nga tanan. Jesus ang aking musika. Yan. Hindi kita magpupa nito. Dere ni mga copyright at BEC. Okay. Nagkakanta hadto kundi dili para imo o Ginoo, tungod diri ako maaraman kahulugan. Ako nga ni waray good hinungdan, yan ang musika nga hatag nati kang kasing-kasing ko ini nga awit. Pagdayaw haimo tungod gintubos ako, sanglit ang awit ko haimo. Jesus ang akong musika, hatagin kada siga kada letra nga nota. Jesus, anakon musika, akong naghahayag, hakada pagkanta, nga hi Kristo buhi ako. Musika nga hatag nati kang kasing-kasing ko ini nga awit. Pagdayaw haimo tungod gintubos ako, sanglit ang awit ko haimo. Jesus ang akong musika, naghahatag king kada siga kada letra nga nota. Ni Jesus ang akong musika, akong naghahayag, hakada pagkanta, nga hi Kristo buhi akon. Ni Jesus ang akong musika, naghahatag king kada siga kada letra nga nota. Ni Jesus ang akong musika, akong naghahayag, hakada pagkanta, nga hi Kristo buhi ako. Alright, mga kasangkayan, Jesus gudla naton musika, no? Kung ada kita ang mga problema, mga kahimtang atong kinabuhi, ginkakantahan leto ang Ginoo, mga kasangkayan. Amen. Kahit kanta naghahatag aton hin kusog. Ha? Naghahatag ito yung kalipay, ano? Kinakantahan leto ang Ginoo. Labi na kita mga Pilipino nga mahilig kita mga karaoke, ano? Mga videoke. So nagkakaranta na nga ni bagan nawawaraan mga problema. Pero magkanta ka na nga nihin mga simpa makalangit na mga kanta. Ito nga haw. Kaya amot nagahatag.
tinuod nga kalipay. So magpasalamat kaayong kita yan ha, Ginoo. Hanta na nga ginbuhatan Dios sa aton kinabuhi because the Lord deserve to be blessed ang aton mga pagpasalamat. He Lord it aton papasidunggan liwat yan nga gabi. Okay? Ate Bek, Ako din ikaw una magpasalamat, Ate Bek. Magpasalamat kita, Ginoo. pasalamat ko dako sa Ginoo haniya kaupaya among kinabuhi. Bisan pahan 1 week nga nakato ako farm. Ang Diyos naghahataging kusog nga nabot na ako dito na refresh ako. Parang dirak gusto mo uli nga di. Tanawan. Pero anyways, nalipay ako nga ang Diyos nag-supply for the 1 month nga everyday kada adlaw nagkadto niya mag-invest kahin finances. Ang Diyos nag-provide, ang Diyos nagagamit sa among mga anak. Salamat sa akong mga anak, no? Ang akong eldest, tapos ang akong ikaduha, anamon ikaduha. So, ang Diyos nag-provide sa tanan, sila nagsuporta amon para kami makaadahin farm. So, ibig sabihin, siring pamanira, kung magkakaedad na kami, may da namon karadtuan nga retirement place nga pwede kami maggiho-giho, magpipinananong. Oo, so May higayon lang makabisita ka mo makasangka. sa pagkaya na nila na kami mag-invite nga magkato ka Mount Farm kay waray pak maidudulot ha iyong mga Titikang pala. titikang pala. Pero although may mga saging man ito pero ako ta. Kuti pa lang ang saging. Anyways, I'm so blessed Kuya Joel. Aton mga anak nga hira nagsuporta ha aton, nga diri hira nag-aalang paghatag ha aton. Labi na haakon, nga ira nanay. So excited ako induro, pero may ako excited nga. Kinsinas katapusan, may ako makarawat. Salamat sa Ginoo. Labot. Kaya excited din duro ako, blessed ako ngayon na siring pa man ang Diyos padayang good. Siring pa man ang Diyos maghahatag ang desire nimo kasing-kasing sa tamang panahon. Giniingap ko lang ito mga kasangkayan, tas nag-aampo makakita nga ni ako in my saga dito, masing ko, Lord kami, tagigihap kami Lord sa tamang panahon. Kaya makasaring ako, yan na, tamang panahon, nga na, sa tamang panahon, makaanigihap kami, mabiblessed gihap ang mga kaanakan sa Ginoo. Kay anyway, langit og tuna iya sa Dios. Heaven and earth will pass away. Pero habang ani pa kita tuna, maghatag anay kitahin higayon para ma-enjoy naton ang atong pag-inukoy din naton. Magigiho, magtatanom para may maani. That's right. Haguti pa ko Kuya Joel na sa hinanay. Magtanom kitahin abukado. Kay parahan akon mga apo. Nasa ring ako, nanay, maihaman iton mo tubo. Magkakaapo pa kaya na liwat. Nagtatanom na liwat ako, napipil ko na kananay si Renga. Magtatanom ako parahan akon mga apo. So dako gud akong pagtuka Jewel nga makakaapo gud kita sa tamang panahon. That's right. Hallelujah. Kay ginhatag nga ni sa Ginooan mga butang dinhi sa kalibutan. Say pait mga butang nga makaka-bless ngan makakabulig para sa Ginoo. But anyways, maupay ang Dios nga nagapadayon supply sa atong mga kinabuhi. I'm really blessed ako ngay Kuya Joel. Kaupod ko padayon na ministry nga nini atong programa nagpapadayon. Kuya Joel, today na kita 10 months. Oy, oo. Last June 24. Pero nakita ka buwan ng Ate Bec. June, September, July, October. 10 months na kita, Kuya Joel. March, April, May, June. 10 months na kita. Congratulations sa naton mga batoners. Well, 10 months, gabi-gabi na mamati aton, Kuya Joel. Napulo na kita ka bulan. Ngan 2 months na lang. 1 year. 1 year na kita ha, August 24, Ate Bec.
Yes, so kailang bongga. Hallelujah Ate na Vic. yan. Hallelujah. So, dahil sa raboto na Ate Vic, nakaabot na kita 10 10 months. Oo. Okay, babasahon natin Ate Vic ang mga pasalamatan natin mga Okay, kasangkayan. waray ako didi kuya. Waray gumawa sa ako. Okay, di man, Ate Vic. Okay. Saring natin, Mercy Sunggalia. Orihis. Yes, kaangayan ang Diyos, pasalamatan, kay tunay hiya na dakila. Sa aking buhay at ang Diyos, faithful. Kasi, one time, may dako baraydan. Tas, Judith na. I pray to God nga tagan ako igbarayan ang Diyos nagpadara usala nga customer usagudla pero supresyente hanamon baraydan. Praise God. Amen. So, ganito, ano ba? Pa-suspense lang natin. So, ganito mga kabugtuan. Pag may panginanglanong ka, ampo sa Ginoo. Kahit Ginoo ayaw paglimitahi. Kaya nung siya, Ate Rebecca, di rin nagpro-problema. Kasi anong ginagawa ng Diyos natin? Kung magpro-problema pa kita. Pag may problema, isangguni mo kay Lord. At sabihin mo, Lord, ganito, ganito. Si Lord magsusupply. Amen. That's Amen. right. Sabi ni Ate Carmen, thank you Lord. Ani mo pagkamaupay haamon. Salamat Lord an usa ka simana na pagpapala dili ka good nagpapabaya. Salamat Lord kay nakabayad akuhan mga due date. Salamat Lord sa blessings sa MIO. MIO 125. God is good. Hallelujah. Glory to God. Ay, Kuya Joel, bago kita magpapadayon, mag-pray-anay kita ka na Ate Teresa. May prayer request niya ni Ate Prayer request ni Ate Teresa. Teresa. Atong durunganan Ani ini. asawa. Lord God, nag-aampo kami, Lord, yan ang atak na an asawa ni Ate Teresa. Yan na, Lord, nga ito Yes, hospital yan na, Jesus, la, di lamay ha. Nga ato yan na hospital, Lord, tungod kay may sakit na ni asawa. Yes, in Sakitan Jesus' ulo nga name, na in ninikip Jesus' ang name. dibdib. Ginoo nagampo kami, Lord, ang katambalan nga imong ihatag kang Mano Sergio. Yes, in Salamat Jesus' in name. Jesus' name. Kung ano man ito nga nakakabalabag ganiya paginhawa, In Jesus' matunaw ito hangara ni Jesus. Ang salamat, Lord, ang katambalan nga din ikaw, Ginoo, padayon In magatambal Jesus' yan ang atak na yan na hospital nga ikaw, Ginoo, ang Dios magkikiwa, maghatag og wisdom sa mga doctors kan financial para nira panginanglanon. Thank you for the healing power, Lord, para kan Mano Sergio. Yes, Nga ni oh Lord. comfort mo Hallelujah. ang mga Ate Teresa nga magsaligya kanimo, Ginoo, hantanan nga imong pagabuhaton ira kinabuhi in Jesus name. Amen. Amen. And amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. So, adi nakasulod ni Ate Teresa. Kumusta ko ng mga batuners? Yan. Okay, sabi dito ni Ate Marta, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa kanyang mga blessing nga kanyang binigay at sa pag-protect sa aking buong pamilya at pagpailob at sa healing at sa kalakasan sa araw-araw. Amen. Yan. Sabi ni Ate Carmen, happy 10th month anniversary. Yes, oo. More than, kung na kita, 10 months na kita na aton burhaton. Amen. Ate Queenie ini. Salamat hin madamo Ginoo tanan nga imo ginhatag nga blessing dagkuman og gudti angay kagud pasalamatan han imo ka maopay haamon. Amen. Amen. Sing natin Marta nahingalimot ako huna ko ada kamo ha Facebook. Amo nga damo an aktuldok. Oo, okay lang ito Mas ya. stricto ini YT world kaysa Facebook. Amen. Amen. Praise Okay, sabi ni Ate Teresa Causten, yes Lord, salamat sa lahat ng blessing at nagpapasalamat ako kay God na bayaran ko lahat ng bayarin
ko, muntik na kami maputulan ng ilaw pero nabayaran agad namin. Nagpapasalamat ako sa anak ko na di niya kami pinababayaan sa lahat nga bayarin at salamat gihapon han adlaw-adlaw na grasya. Amen. Salamat sa mga anak, Ginoo. Yan po na to itong mga anak, Kuya Ano Joel. yan, Ate Beca, Ano no? ba? Ato nga Mio, motor ngayon ato, Ate Bec. Pasalamat sila nga may nira motor nga Mio 125. MIO. Motor. Okay, so we rejoice with you, Ate Carmen. Aw, Blessing nga Mio nga 125 nga motor. Carmen, dito? Oh, Ate Carmen. Oh, Ate Carmen. So, glory to God. Okay, sabi ni Ate Teresa, hindi kami, okay, tapos na yan. Thank you, Pastor and Pastora, sa prayer sa Mr. ko. At patuloy kaming mananalangin, Ate Teresa, kay Mano Sergio. Kahit matapos po ang ating live stream, so, inihikayat ko po ang ating mga batuners ay pag-pray po ang mister ni Ate Teresa na Sergio. gumaling siya, Mano Sergio, na gumaling siya sa kanyang hindi bang karamdaman sa kanyang katawan. Nandun sila nagpa-check up sa hospital at bigyan siya ng Panginoon ng kalakasan ang kanyang katawan. Praise the Lord. Pray na kita, Kuya Joel, na naton mga anak na nagtrabaho sa OFW o bisan di nga nagtrabaho. Ginoo, padayon kami, Lord. Yes, O Lord. Nagasalig kani mo, Hallelujah, Jesus. nagaampo, Thank you, nagataas Lord. sa Thank you, namon Jesus. mga anak, Lord. Mga bugto, kapaturan, sangkay nga nagtrabaho sa OFW. Lord, nagampo kami, animo provision silang kinabuhi, protection, hawaray Yes, O katapusan. Nga ikaw, Ginoo, nagahatag, haira, Ginoo, dako pa nga kusog o pasalamat kami, Lord, nga imo silang gibutang didto sa ibang bansa para Ginoo makakabuli gaamon. Salit, Lord, panalangin bisan pait Yes, amon O anak, Lord, nga Hallelujah. gusto na gud uya umuli. Tagi, Ginoo, hirahin schedule nga mag-change crew, Ginoo. Yes, Lord. Thank Lord, you, nagaampo Jesus. kami nga diin sila, Lord, may danira higayon nga sila, Ginoo, maka-schedule na para makauli, Lord, amo mga pag-ampo nga padayon ka mag-bless sa namon mga anak nga nagtatrabaho, padayon ka mag-bless, Lord, ang amon mga kabugtuan nga may Yes, O trabaho, Lord. anamon mga sangkay nga mo mga tanan nga mga kilala namon, Lord, nga padayon hira, Ginoo, naga-suportahan mga buruhaton na singbahan, paburuhaton o financial para nira pamilya. Salamat sa imong pagpanalangin kanira, Lord. Ang tanan, Ginoo, among gihalad kanimo kay ikaw, Lord, it maaram ngan sufficiente animo grasya para hamatag usa. Ginoo, salamatin madamo yan na, Lord, kun mayadaman mga tao nga may mga balatian, Lord, mga sakit, ubusi po ni Hiranat, COVID man nga positive in Jesus name, sakit atiyan, sakit atuhod, tanan nga may sakit balawas, mga hallelujah. balatian, In Jesus' sakit name. dughan na kasing-kasing in Jesus name, sakit atay, Be sakit healed in the kidney, name of Jesus. sakit man pancreas in Jesus In name for Jesus' the name. healing. Thank Thank you, you, Lord, Thank you, for the Jesus. healing and waray mga symptoms ug Ginoo mga bato ano pa nga makakahasel hapan lawas, Lord. Lord, thank you for the healing right now. We thank you, Lord, and we give you praise in Jesus name. Amen. Amen and Usang amen. awit, Kuya Joel, Praise the madali para Lord. naton. Buhay at pag-asa. Tapos na kita. Tapos na, Ate Bec. Okay. Wow, Tadi ang kita. yaman, ano. Kaibigang matalik para haaton nga tanan. Okay. Ang kinahanglan mo, imkaupod, ang kasing-kasing mo nabibido. Diri ka gud niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmitang kunan sa arain mo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan
Suok ko nga sangkay, kung hiyai mo natatapuran. Sugat ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay ko, ya ang sangkay nimo. Ang sangkay Okay, padayon kita pagbasa mga kabutuan, mga kasangkayan na niyo mga bata. Okay, Kuya Joel. Ari yan siring ni Ate Marta, ako hijudyo nagpapasalamat ako ha Ginoo ang tanan nga naabot nga mga blessing ngan para ha akon malipayon ako kun makaghatag ako hinbisan kalagudti nga blessing. Amen. Carmencita. Hello, Carmen. Ako rin po. Pray kasi kanina x-ray ko at ECG kasi po masakit dibdib ko at likod. Nasabay pa yung hika. Sana po maging negative mga test result. Pagbanyos. Okay, we will pray. Lord God, salamat Lord sa katambalan mo ihatag kang Carmen. Yes, in Jesus' Yan name. na ito In niya Jesus' sakit name. Lord. Yan na hika, ECG. Lord, tanan nga result niya lab test Lord. Puro Ginoo normal. Kami nagtuo Lord, get mo mga anak, labi na Ginoo nagsusubaybay hini nga programa an baton, mga mag-upay at mga panlawas Yes, para in mga Jesus' balatian. I name. declare Rebuke, Lord. healing right now in Rebuke sa ngalan ni Jesus' name. Jesus. Thank you, Father God. Ani mo grasya nga sufisyente kaupay. Ani mo mga anak, Lord, nga padayon ka Ginoo pagbendisyon na era. Good health, financial Yes, blessings, oh Lord. Hallelujah. good emotional understanding, and relationship panira ka mga mag-asawa ang sulod balay. Lord, cover them with your precious blood. Salamat Ginoo. Hanamon paghatagamon. Hinigayon nga kami makag-share sa imong mga pulong makagampo sa imong mga katawhan. Ginoo, salamat Lord. Ani mo mga padayon pag mga anak nimo Ginoo sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus ang katambalan maangkon in Jesus Yes, name. Lord. Amen. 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 Praise the Lord. So yan Okay. ang mga kasangkayan. Nagpapasalamat kami hindako. Ayo and happy 10th month anniversary naton. An baton na nimo problema. Ate Rebecca nagpapasalamat ayo. Madamo nga salamat pangasangka. Nga naton na ngalimti ato bikan naton mga kabataan nga Sige. padayon yan na nagkikita ato bek. Oo. Joaquin Luna, yan. Kan Bon Matthew, kay Jaren, nahasanto ninyo ato bek, kay Jaren, kan Itam, kan Faith, kan Mary Joy, dakabuinan nga ni Mawis. Ino pang mga kabataan ato bek. Oo, kung nakikita ka mo yan na, okay, magpatuloy kayong maging mabait na mga anak at patuloy kayong Musta pagpalain natin ng mga anak, Panginoon. Kuya Joel? Ay, happy birthday, Ate Hana. Mm-mm. Happy birthday, ha imo. Bisa nag-uusa ang kabalay, pero ang Diyos ka upod nimo. Mm-mm. Get well soon, Carmen, ngan, Kuya Sergio. And tanan nga namamati. Pahinga gabi imo ngan pati na ito mga OFW. God bless you. Amen and amen. Alright, mga kasangkayan, kinahanglan kita magpahulay na, magpahuway na kita kay damo pat aton mga trabahon buwas. Ngan salamat han aton pakigurusa han aton burhaton nan batunan imo problema. Ngan hinauton ta nga ada kamo permi ha maopay nga kahimtang. So ini Kuya Joel ay ini nagsisiring yung padayon lang kita pagpamiling han mga pulong Dios nga magahatag ha aton hin maupay nga kinabuhi hamatag adlaw. So pansamantala na kami po ay namamaalam pero kayo po ang magsa-sign off. Ayan. Ate Beck? Sign off ka mo pag-una. Bye!
umabot na liwat an bag nga aga ngan ini nagahatag imbag nga paglaom kun kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang naaga sangkay ko maaamton mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan maski ano ka mabugat anatong ginpapasan ha mga pag-ampo naton kita magin madinaragpon di ka magruha-duha ken Jesus kala magsari ha iya mga ikin saad inula lauman hiyaan suok masangkay marigon nga sarandigan iya aton nagsasaad na diri kita niya kayaan lalara pag-ung aga lalalara pag-ung paglaong nagaagian kagabihon pag-abot ang kagahon